affordable accommodation, nakaka-relax sa tanawin, and most especially, Pink Sand Beach! Yes, you've heard it right dahil dito sa Bicol ay merong tinatagong ganda na ngayon mo lang makikita. This summer season, tara at samahan niyo akong tuklasin ang isang paraiso na tiyak ay magpapamangha sa iyo. This is the Subic Pink Beach here in Matnog, Sorsogon. Concept ba to? So ngayong araw nga mga ka-travelers ay naisipan namin kulayan ang plano na naku talaga naman ay matagal nang nakadrawing. Sakto nga at summer na, kaya nothing's gonna stop us to go swimming. Bumili nga kami ng mga pag-OOTDs in UK para maiba naman ang suot at magmukhang tao tong mga kasama ko. Uy, si OA, sobrang sama naman. After that, pumunta kami ng market to buy the stuffs we needed because doon kami magluluto sa Subic. Reminder pala guys na medyo may kalayuan sa mga tindahan ng place, kaya much better na mag-prepare kayo ng foods na pwede nyong lutuin. Well, that's actually fun. Or pwede namang ready to eat na para no hassle. So ano, tara na? So guys, if you're from Legazpi, it will take 3 hours para makarating dito sa Sorsogon. Plus, we're gonna ride a bangka to get there. So, let's go! So, it was a long trip pero sabi nga nila there's a rainbow after the rain. So, the rain is over. Let's go chase that rainbow, baby! Welcome to Matnog! Hi guys! We are here in Matnog, Sorsogon. So, dito nga sa aking likod ang kanilang tourism office. At ayun nga, may parking lot sila dito. And also, ang mga tao na makikita nyo naman ay napaka-busy talaga nila. Dito sa aking left side, ang kanilang mga bangka na ito din ang ating sasakyan papunta sa Subic. So, ayun nga, kalimutan muna natin ang ating office works, ang ating school works, ang ating bahay works, and let's unwind! Ano? Sama ka? So, here we are, the Subic Pink Beach. Napakakalmado, napakaganda at kabigha-bighani. This is often called the Pink Beach of Sorsogon and considered as one of the most unique and underrated coastal spots in the Philippines. Located siya dito sa Calintaan Island in Matnog. So just a short boat ride from the mainland. So bakit nga ba tinawag na Pink Beach of Sorsogon? This island is called Pink Beach dahil sa buhanging meron ito na kulay rosas. Hindi typical na beach resort na may light brown na sand. So it has a fine, powdery sand with a pink tint. Take note guys, dito lang yan sa ating very own Bicol region. Talaga namang napakayaman ng Bicol. So ang tanong, bakit nga ba pink ang sand dito? So the real reason why it is pink is because of the red crushed corals na humahalo sa white sand ng Subic Beach. Oh, ang ganda! Parang powder. Para siyang powder. Saka meron talaga siyang red crystals. Kaya na naging pink beach to kasi it's a mixture of the red crushed corals tapos yung white sand. So pag pinaghalo mo yung white at red, syempre magiging siyang pink. Meron din namang mga times na it's not always super pink. So it depends syempre sa mga factors that makes it pink. First is sunlight. Mas brighter sunlight, more pink visible. Second is wet and dry sand. Kapag naghahalo ang tuyo at basa na buhanging may corals. And third is the amount of coral fragments in the area. So mas maraming red crushed corals, mas pink ang sand ng beach. Imagine, napakaganda ng Bicol tapos andito ka din ngayon. Kaya wag ka na magsana all dyan. Let's go and make yourself relax here in Subic Pink Beach. When it comes to accommodation, maraming resorts na pagpipilian dito. First is ang Dulay's Place. This is where we stayed in during our vacation. Kung peaceful place ang hanap nyo, I recommend to you this place. Sobrang tahimik, kalmado, at mararelax ang utak mo. Kung madaming interactions ang hanap nyo, andito naman si Kuya Boy Beach Resort. Yung room natin, ma'am, ito po ay
Ang iwan natin ang pang 2 packs, pang 2 lang po, ma'am. Ang E3 po ay 4 po yan. Pang-apatan for family or pang ano, kasi 2 bed lang po yan. Ito, ma'am, ang katulad na ito, ma'am, pang-apatan natin to for pang-apatan namin siya. And meron din silang available na mga accessories at mga souvenirs ng beach resorts. Kung madamihang tao naman, family or barkada ang dala nyo, highly recommend ang Ocean Breeze Beach Resort. Mababait ang staff nila. Organize ang mga rooms at pati ang mga cottage. Meron din silang mini store if may mga gamit kang nakaligtaan dalhin. And also, their room is designed to a large packs of people. So if you're planning to bring your families here, planuhin mo na ang trip nyo. Meron pang ibang mga resorts pero di na namin inisa-isa. Napag-alaman ko nga na merong 13 resorts currently operating here in Subic Beach. Sadyang napaka-perfect talaga ng lugar na ito if you want to enjoy at kalimutan ang problema. Naku, parang ayaw ko na tuloy bumalik sa mundo ng mga tao. Hoy, si OA, engkanto yarn. Basta guys, always remember na hindi masama na kumuha ng oras para ilaan sa sarili mo. You always have choice to be happy and kung paano maimamanage ang stress sa life mo. Kaya bago pa kumulubot yung balat mo o magka-maintenance na gamot o kaya naman maging white na yung hair mo, Diyos ko day, mag-travel ka na. Trust me, deserve mo yun. Happy summer mga ka-travelers! Again, this is Queen. Hanggang sa muli! Salamat! Hi guys! Welcome to Subic! Sa'yo'y walang kasing sarap iyong madarama. Ganda ng mayon, sulit talaga. Yung kayo kinakain dito, yan? Kinakain dito? Alam mo, at yung mga isda naman dito ay sobrang sanay na silang tao mga kapatid. Pwede mo silang pakainin, pero huwag mo lang silang uwiin.